Andito tayo ngayon. Lalangoy. Itutuslog ko na ang camera. Kaya? Di makabakang siyang baki ni Elfie Rain. Good morning everyone. The last time sa itong vlog ay puro moto garden adventure. Today we will doing a water adventure. Right now namin sa Dalagete ang maagtumi sa Jacob Spring na gitawag dito sa Banigan. O ating visit sa niya to sa CL Light Shark. Dili ka nagdato akong camera babush. Kung right now namin diri sa Banigan Dalagete. Kaya na diri ang usa sa tinago nga spring, which is ang gitawag og Jacob Spring. So ito i-check. Aso kami igaan eh. Tawag ka LBO. Dali iwak laro. Iwak laro kinsa ka. Hoy, lagi ka sa balay. Ako na igagaw bes. Hindi ka puyo. Ati mo si Ox. Kauban hapon na to ang fresh nga si kung saan napakalinaw ng tubig. Isa itong natural na tubig. Doon tayo sa makulimlim. Makulimlim yun. Halika, umusta na? Yaman. My God. Andito tayo ngayon. Lalangoy. Itutuslog ko na ang camera. Kaya? Among gi-check ang usa ka spring diri sa Dalaget, ang gitawag og Jacob Spring. Jacob Spring is similar sa ubong kung hain nag-abot ang tubig sa spring o sa dagat. So kung motaob ang dagat, motaob sa jud ang spring. And nakakita ako sa Facebook sa usa ka pinakanindot nga shot sa area during high tide season. Of course, ang mabuhat rin jud nato diri is swimming jud, lain sad kay mag-clubbing. In fairness, bugnaw ug tinaw ang tubig. Nasad sila cottages nga available for rent if ganahan mo mustay og dugay. Og dili pwede hikalimtan ang picture taking. Near sa Jacob Spring, similar spring can be found nearby. Ang gitawag og Balayg Tigi. Og matud pa nila, dili daw pwede magsaba-saba dili kay nado mga diwata nga nagbantay sa palibot. As a sign of respect, nagpa-picture lang mi sa hilom. So, shh!